Isa sa bagay na nakakalimutan ng isang babae kapag siya ay nagkaroon ng asawa at anak ay ang kanyang sarili. Inaalay niya kasi ang lahat ng oras at lakas na meron siya para sa kanyang pamilya. Hindi baling hindi makapag-ayos o makabili ng pampaganda basta ayos ang kalagayan ng asawa at mga anak. Tama nga ba ang ganitong kaisipan? Dapat nga bang isang tabi ng isang ina ang sarili para maalagaan ng mabuti ang kanyang pamilya? Ngunit paano kung ang pagpapabaya mo sa iyong sarili ay maging dahilan para ikaw ay iwanan? Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo at sa lahat ng makakarinig ng aking kwentong pinadala sa inyo. Alam ko na maraming kababaihan ang makakarelate sa aking naranasan. Alam ko na marami rin ang sasang-ayon at tututol sa aking naging desisyon. Itago mo na lamang ako sa pangalan na Jonalyn. 36 years old at meron akong dalawang anak na parehas lalaki. Kilala ako sa lugar namin sa pagtitinda ng ulam tuwing tanghali at gabi. Pero bago ako napunta sa ganyang pagtitinda ay isa muna akong plain housewife. Nakilala ko ang aking naging asawa na si Joshua dahil nang manood ako ng liga ng basketball noon sa kabilang barangay. Inaya kasi ako ng mga kaibigan kong babae at bakla. Kasi marami raw gwapong maglalaro. Kahit na hindi ako pinayagan ng mga magulang ko ay sumigip pa rin ako ng punta. Hinintay ko munang makatulog ang nanay at tatay ko bago ko tumalon sa bintana. Para kong hinahabol ng 10 demonyo sa takot na magising ang magulang ko. Hindi pala kami mayaman. Mula ako sa mahirap na pamilya, ang bahay namin ay kubo at maliit lamang. Nagsisiksikan kami kasama ang aking 5 pang kapatid at nanay at tatay. Ganon pa man ay masaya ako sa buhay namin kahit kapos kami sa karangyaan. Kumbaga ay mababaw ang aking kaligayahan. Kaya siguro hindi ko masyadong pinapansin ang aming kahirapan. Pagdating sa kabilang barangay ay nanood na kami ng liga. Tilian kami ng tilian kapag nakakascore yung isang may itsurang lalaki na panay ang tingin at kindat sa akin. Nasa unahan kasi kami kaya kitang-kita ng mga naglalaro ang aking ganda. Well, hindi naman sa pagmamayabang pero sabi nila ay maganda ako ng panahon na yon. Ligawin din kasi ako kaya naman kapag nakikipaghiwalay ako sa isa ay meron kaagad na papalit. Bata pa kasi ako noon kaya ang paniniwala ko ay dapat meron akong jowa para in ako. Saka para meron ding manlilibre sa akin ng samalamig at fishball. Tapos na ako ng high school pero nasa bahay lamang ako at natulong sa gawaing bahay. 17 years old pa lamang kasi ako noon at hindi pa pwedeng magtrabaho. Balik tayo sa liga ng basketball. Pagkatapos ng game ay nilapitan ako noong lalaki na panayang tingin sa akin. Panalo sila kaya naman masayang masaya ako kahit na hindi ko siya kilala. Nagpakilala siya sa akin at ganoon din naman ako sa kanya. Hinubad niya ang jersey niyang basang-basa ng pawis at ibinigay sa akin. Siyempre kahit amoy baktol ang jersey ay kilig na kilig ako. Sa dami ba naman ang babaeng naroon ay ako ang napansin niya. Okay lang kahit nasa bunutan ako ni nanay pag-uwi ko kasi may jowa na kaagad ako ng gabing yon. Yes, Papa Dudut. Ganon kabilis at kadali ang lahat sa amin ni Joshua. Inilibre niya ako ng burger at fruit juice at nag-usap ng kaunti at pagkatapos ay kami na. Ang nasa isip ko kasi ay hindi kami magtatagal ni Joshua kasi bata pa kami. Kagaya lang siya ng mga naging ex ko na 1, 2 o 3 buwan lang nagtatagal. Kumbaga inilagay ko na sa utak ko na dadaan lamang sa buhay ko si Joshua. Lumipas ang 5 taon pero kami pa rin ni Joshua. Nagkamali ako ng pag-akalang panandalian lamang ang magiging relasyon naming dalawa. Parehas na kaming nagtatrabaho noon sa isang pagawaan ng damit. At halos araw-araw ay magkasama kami. Parehas kaming high school graduate at mahal na mahal ko si Joshua, Papa Dudut. Yun ang tanging dahilan ko kung bakit ako nagtagal sa kanya at hindi na naghanap pa ng iba. Kakaibang magmahal si Joshua sa lahat ng mga naging boyfriend ko. Ramdam ko ang pag-aalaga at pagmamahal niya sa akin. May mga pag-aaway at salusan pero lahat ay nalalagpasan namin. Nangangarap na rin kami noon tungkol sa aming future. Ang kasal, ang mga anak at ang bahay kung saan kami maninirahan. Palagi ring pinapangako ni Joshua sa akin na ako lamang ang babaeng mamahalin niya habang siya ay nabubuhay. Hindi raw niya ako ipagpapalit kahit pumangit pa ako. Ang mga magulang ko naman ay panay ang pagpapaalala sa akin na huwag muna ako magpapabuntis kay Joshua dahil hindi pa raw ako nakakatulong sa kanila ng gusto. Tipikal na mindset ng isang magulang na Pilipino. Pero nangyari ang hindi inaasahan, Papa Dudut. Nabuntis ako. 24 years old ako nang malaman kong buntis ako. Takot na takot ako, Papa Dudut. Si Joshua ang una kong pinagsabihan at kahit siya ay hindi alam ang gagawin kagaya ko. Pero sa huli sinabi niya na pananagutan niya ako at sasamahan niya akong ipaalam yon sa aking nanay at tatay. Hinimatay sa sobrang iyak at sama ng loob si nanay. Si tatay ay kalmado pero halatang galit na parang gusto kaming pag-untugin ni Joshua. Sakto na may paparating na kasalang bayan sa lugar namin kaya nagpakasal na rin kami. At kahit sobrang biglaan ng lahat, okay lang kahit nagmukha akong manikang nabasa ng ulan sa aking bumurahing wedding gown. Bastang importante ay nairaos namin ni Joshua ang aming pagpapakasal. Sa bahay ni na Joshua ako tumira dahil hindi na kami kasya sa bahay namin. Dahil sa kailangan na mag-ipon kami ng pera ay nagpunta sa Maynila si Joshua para doon magtrabaho. Nang maiwanan niya ako sa bahay nila ay doon na pinaramdam ng nanay niya na hindi ako nito gusto para sa anak niya. May pagpaparinig pa siya sa akin na kasalanan ko kung bakit nag-asawa kaagad si Joshua. Masyado raw akong dikit ng dikit sa anak niya hanggang sa mga anak ko ay ganun pa rin siya sa akin, Papa Dudut. Minsan ay umiiyak na lamang ako ng palihim dahil sa sobrang sama ng loob. Gusto ko nang sabihin kay Joshua na susunod na lamang ako sa Maynila para magkasama na kami. Hindi ko na kasi talaga kaya ang pagpaparinig ng nanay niya. Kaya lang ay nagdadalawang isip ako na magsabi sa asawa ko at baka masabi ko ang mga sinasabi ng nanay niya. Ngunit hindi ko na pala kailangan na magsabi dahil si Joshua na ang kusang nag-aya sa akin na kung gusto ko ay doon na kami sa kanya sa Maynila. Jonalyn, dito na lang kayo ng baby natin para kasama ko na kayo. May inuupahan ako rito at kasya tayo. Baka kasi lumaki ang anak natin nang hindi ako nakikilala. Turan sa akin ni Joshua habang magkausap kami sa cellphone. Sige, alam mo ganyan din ang gusto ko eh. Kailan pala kami luluwas ni baby? Excited kong tanong. Kinabukasan ay nagpadala kaagad ng pamasahe si Joshua. Grabe ang pag-irap ng nanay ni Joshua sa akin kasi ang akala niya ay ako ang nag-decide na lumuwas kami ng Maynila. Kaya nang sinabi ni Joshua sa kanya na siya ang nagsabi sa akin na magsama na kami sa Maynila ay napahiya ito. 3 araw matapos naming mag-usap ni Joshua ay lumuwas na ako kasama ang anak namin. Nung una ay nakala ko na simpleng apartment na nakatayo sa isang simpleng lugar ang aming tirahan pero nagkamali ako. Sa isang squatter area pala nakatira si Joshua. Yung bahay na inuupahan niya ay gawa sa yero at semento pero maliit at medyo mainit. Kung walang electric fan na pupugak-pugak ay mapagkakamalan na isa iyong oven. Hindi na ako nagreklamo pa. Ang nasa isip ko ay mas okay na yon kesa sa araw-araw ako nai-stress sa pagpaparinig ng nanay ni Joshua. Isa pa sa mga unang araw lang naman mahirap pero nang medyo nagtagal na ay nasanay na rin ako. Taxi driver ang trabaho ni Joshua sa Maynila. Maaga siya nagbabiyahe at late na akong umuwi. Kaya halos kami lang ng baby namin ang palaging magkasama. Sabi ko ay ganun talaga, hindi naman po pwedeng magkakasama kami maghapon tapos kumakalam naman ang tiyan namin sa gutom. Kahit papaano ay naging maayos ang buhay namin ni na Joshua sa Maynila. Nakakakain kami ng maayos at nakakabili kung minsan ng bagay na matatawag na luho. Pagdating sa pagsasama namin ni Joshua ay wala rin akong masasabi. Mas okay pala talaga yung magkasama kayo ng asawa mo at anak mo. Nababantayan mo sila. Hindi kagaya noong nasa probinsya ako na kung ano-ano ang naiisip ko. Kagaya ng baka may lumalandi sa asawa ko o kaya ay baka meron na siyang ibang babae na binabahay. At least, nang magkasama na kami ay panatag na ang aking kalooban. Saksi ako sa hirap ng trabaho ng aking asawa, Papa Dudut. Yung kita ko sa mukha niya ang pagod sa tuwing umuwi siya. Tapos kaunting oras lang ang itinutulog niya at trabaho na ulit. Kaya naman dahil doon ay natuto akong magpahalaga sa pera at hindi na ako gumagasto sa mga bagay na sa tingin ko ay hindi naman importante. Kung gagastos man ako para sa anak ko na lamang. 3 years old ang panganay namin nang mabuntis ulit ako. Mas naging matipid kami sa pera dahil kailangan ko ng pampacheck up at para na rin maging handa kami sa aking panganganak. May naipon naman kami ng mga anak ko. Kaya hindi namin masyadong naging problema noon ang pera. Iba talaga kapag nakapaghanda ka. Simula ng 2 na ang anak namin ni Joshua ay mas naging mahigpit ako sa pera. Aaminin ko na unti-unti ko nang napabayaan ang aking sarili dahil mas nakafocus ako sa pag-aalaga ng aking mga anak. Sa gawaing bahay at pag-aasikaso sa aking mahal na asawa. Nadagdagan din ako ng timbang dahil lumakas akong kumain dahil kailangan ko ng maraming energy para sa mga dapat kong gawin. Hindi ako natakot na malosyang dahil palagi kong inaalala yung sinabi noon ni Joshua na kahit pumangit ako ay ako pa rin ang mamahalin niya. Ang naging tanging libangan ko noon ay ang makipagkwentuhan sa aking mga kapitbahay na tsismosa. Nawiwili ako sa mga iba't ibang kwento nila tungkol sa iba't ibang tao. Yung tuwing tanghali hanggang hapon ay nag-uumpo na sila sa harapan ng bahay at nagkwekwentuhan ng kung ano-ano habang naglalaro ng bingo. Isang gabi maagang umuwi si Joshua. Nasira kasi yung minamaneho niyang taxi. Nakita ko na hindi maganda ang mood niya kaya ipinagluto ko siya ng paborito niyang ulam. Habang kumakain ay naisipan ko na kalabitin si Joshua para naman mawala ang stress niya. Medyo matagal na rin kasi yung huling beses na nagsiping kami. Nang makatulog na ang mga anak namin ay humiga na ako sa tabi ni Joshua. Nakatagilid siya kaya mula sa likuran niya ay niyakap ko siya. Joshua, gusto mo ba? Ang nangaakit kong tanong. Umarap siya sa akin kaya nalaman ko na gusto niya rin. Walang imig siyang pumatong sa akin at pinaghalikan ako sa leeg. Wala pang 5 segundo ay huminto na siya. Nakita ko na nakasimangot si Joshua. Bakit? Ang nagtataka kong tanong. Ano ba yan, Jonalyn? Gabing-gabi na pero amoy araw ka pa rin. Naligo ka ba? Tanong ni Joshua na may kasamang inis. Pasensya ka na. Hindi pa pala ako nakakaligo, nakalimutan ko. Paliwanag ko. Medyo napahiya na rin ako. Kapag ganyang mangangalabit ka, maligo ka naman. Paano pa ako gaganahan yan? Ang sabi pa ni Joshua. Ang sabi ko kay Joshua ay maliligo ako kahit 3 minutes pero ayaw na niya. Sa asim ko raw na yon ay hindi kayang alisin ng 3 minutong pagligo ang amoy ko. Matutulog na lamang daw siya, total ay nawala na siya ng gana. Sana raw sa susunod ay maligo muna ako at siguraduhin na mabango ako bago ako mag-aya. Aaminin ko na kahit sa asawa ko nanggaling ang mga salitang yon at totoo naman ay nasaktan pa rin ako, Papa Dudut. Pakiramdam ko tuloy ay nandiyan rin ang husto si Joshua sa akin. Dahil sa aking amoy na tatalunin ang pinakamaasim na suka sa Pilipinas. Isang araw nang matapos akong maglaba ng bundok na labahin ay tinignan ko ang aking sarili sa salamin. Noon ko lang ulit tinignan ng maigi ang aking sarili, Papa Dudut. Kahit kasi pagsasalamin at pagsusuklay ay wala na akong oras dahil sa dami kong dapat na gawin sa bahay, lalo na ang pag-aalaga ng aking 2 anak. Kung ikukumpara ko ang sarili ko sa version ko bago ako mabuntis ay sobrang layo na. Medyo tumaba na ako at nagkaroon ng bilbil. Namumutok na ang pisngi ko dahil sa takaw ko sa kanin. Hindi na rin makinis ang balat ko at ang buhok ko ay wala na sa ayos. Tapos ang damit ko pa ay luma at kupas na. Hindi kagaya ng ibang kapitbahay ko na kahit may asawa at anak ay postura pa rin at sige ang makeup. Nalungkot ako sa nakita ko sa salamin, Papa Dudut. Gusto kong ibalik ang dati kong ganda pero papaano pa. Oras pa lamang ay imposible na. Marami akong may sasakripisyo kapag nag-focus ako sa aking sarili. Jonalyn, kuha ka na sa akin ng lipstick at perfume. Pwede ang 3 gifts. Offer sa akin ang kapitbahay kong si Marie. Maganda si Marie at sexy ang kanyang pananamit. Kulang na lang ay ipakita ang kaluluwa niya. Pero mabait siya at palagi nakangiti sa akin at mag-isa lamang siya sa kanyang bahay at meron siyang kachat na taga UK na nagbibigay sa kanya ng pera. Siya rin ang madalas na laman ng umpukan ng mga tsismosa. Marami daw lalaki si Marie at ubod ng landi. Dapat daw ay bantayan ko ang asawa ko at baka magulat na lamang ako na hinaharot na ni Marie. Pero tinawanan ko lamang sila, Papa Dudut. Kilala ko kasi si Joshua. Hinding-hindi niya ako magagawang ipagpalit sa kahit na sinong babae. Ang mahal naman ng tinda mo, Marie. Yung ibibili ko dyan ay ibibili ko na lang ng pagkain namin o kaya i-diaper ng baby ko. Tugon ko kay Marie. Kaya nga may 3 gifts para hindi masakit sa bulsa. Saka dapat ay nire-reward mo rin ang sarili mo minsan. Magpaganda ka para mahumaling lalo sa iyo ang mister mo. Alam mo ang mga lalaki? Kapag nakita na hindi na tayo maganda ay naghahanap na ng ibang putahe. Sambit pa ni Marie. Hindi na kailangan. Hindi ganong klase ng lalaki si Joshua. Kontento na siya sa akin. Nakangiti kong wika. Natuto na ako sa nangyari noong hindi natuloy ang aming pagsisiping ng aking asawa. Naliligo na ako bago matulog at nag-i-spray pa ng cologne para sure akong mabango ako. Inahayaan kong si Joshua ang kusang mag-aya sa akin pero hindi nangyari. Kaya ako na lamang ulit ang nangalabit sa kanya isang gabi. Pero nabigo ako, Papa Dudut. Pagod daw siya sa pagmamaneho. Nalungkot ako pero inintindi ko na lamang ang aking asawa. Medyo nakapagtataka nga lamang dahil noon naman kahit pagod siya ay sige lang siya. Kapag may ganong eksena ako sa aking asawa ay kay Maria ko nagkukwento. Ayoko sa mga tsismosa at sigurado na ikukwento rin nila yon sa iba. Samantalang kay Maria ay nakakakuha pa ako ng advice. Parang siya pa nga itong may asawa at hindi ako kasi ang galing niyang magbigay ng payo. Panay ang kumbinsin niya na bumili ako ng mga pampaganda sa kanya pero ayoko pa rin. Para sa akin ay sayang ang pera sa mga ganong bagay kung kontento naman ang mister ko sa akin basta maliligo lang ako. Hindi ko masyadong binigyan ng pansin ang panlalamig ni Joshua sa akin dahil palagi kong iniisip na pagod siya sa trabaho. Kahit naman siguro sino ay tatama rin ng makisiping kapag pagod na. Kaya naman sinakto ko na wala siyang pasada ng araw na yon nang muli akong magaya sa kanya na makipaglabing-labing. Pero tinanggihan niya ako. Yun na lang daw ang araw nang makapagpapahinga siya nang mahaba-haba kaya sa ibang araw na lang daw namin yun gawin. Saka baka raw mabuntis ako. Hindi pa raw namin afford na magkaroon ng panibagong baby. Nang sabihin ko yon kay Marie ay sinabi niya na baka raw may ibang babae nang pinag-iinitan ng asawa ko. Kaya nanlalamig na. Sa madaling salita ay baka may kabit si Joshua. Tinawanan ko yon kasi ayoko maniwala. In denial pa ako nung una. Ipinilit ni Marie na sign daw yon na may ibang babae ang isang lalaki kaya maging mapagmatyag ako. Nagalit pa ako kay Marie kasi panay ang pilit niya sa akin na may kabit daw ang asawa ko. Halos 1 week kaming hindi nag-imika ni Marie. Hanggang isang umaga kakaalis lang ni Joshua para mamasada nang kumatok si Marie sa bahay ko. Anong kailangan mo, Marie? Ang malamig kong tanong. Itabi mo muna yung galit mo sa akin, Jonalyn. Makinig ka sa akin. Nandito ako bilang concerned friend mo. May sasabihin ako sa iyo tungkol sa mister mo. Namimilog ang mga mata na sabi ni Marie. Na may kabit siya? Diyos ko, Marie. Alam ko na yung sasabihin mo at kahit na anong pilit mo ay hindi ako maniniwala kasi imposible. Mataray kong turan. This time sigurado na akong meron. Gusto mong malaman? Pumunta ka sa may labasan tuwing oras ng uwi ng asawa mo. 3 beses ko na siyang nahuhuli na may ibinababang babae sa taxi niya at yung babae dito lang nakatira sa atin. Gusto ko na makita mismo ng mata mo para hindi mo isipin na nagsisinungaling ako. Pahayag pa ni Marie. Hindi ko ulit pinaniwalaan ang sinabi ni Marie sa akin. Naiinis na pinaalis ko siya at sabi ko pa ay sinisira niya ang araw ko. Pero nang makapag-isip ako ay may parte ng utak ko na nagsasabi na gawin ko ang sinabi ni Marie. May naririnig din ako na huwag kasi magsasayang lamang ako ng oras at effort. Pero hindi ko magawang matahimik, Papa Dudut. Kaya isang gabi ay nagpunta ako sa labasan ng squatter area at pumwesto ako sa isang tindahan na tago. Ipinabantay ko muna ang 2 anak ko sa isa pa naming kapitbahay. Mahigit 1 oras akong naghintay bago ko nakita ang minamanehong taxi ni Joshua. Kitang-kita ko na may sakay siya, magandang babae at naghalikan pa sila bago bumaba. Nang maglakad na papasok ng squatter area ang babae, ay sumakay ulit ng taxi si Joshua para ihatid yon sa may-ari. Talagang nanginginig sa galit ang buong katawan ko. Hindi na ako nakapag-isip ng maayos. Umuwi akong luhaan. Tama pala si Marie, Papa Dudut. May kabit nga ang asawa ko at maganda yung babae. Abang hinihintay ko si Joshua sa bahay ay nag-shot ako ng mag-isa. Gusto ko ay lasing ako para malakas ang loob ko na sumbatan at awayin siya. Pero napasobra ang pag-inom ko kaya bago pa makauwi ang asawa ko ay nakatulog na ako. Kinabukasan ng umaga bago umalis si Joshua ay doon ko nasabi na nakita kong may kasama siyang babae sa taxi niya. Tumanggi pa si Joshua pero nagsisigaw na ako at ang sabi ko ay huwag na niyang binibilog ang ulo ko. Hanggang sa umamin na siya sa akin, totoo raw ang hinala ko. Meron nga daw siyang kabit. Anong naging kasalanan ko sa iyo para maghanap ka ng iba? Lahat ginawa ko para sa iyo, Joshua. Pinagsisilbihan kita. Halos hindi ko na maintindi ang sarili ko dahil sa iyo. Umiiyak kong sigaw. Yun ang problema eh. Hindi mo na iniintindi ang sarili mo, Jonalyn. Hindi ka na nag-aayos. Paano ko gaganahan kung yung asawa ko ay malapit ng pumasang taong grasa sa kalsada ang itsura? Pasigaw din ang wika ni Joshua sa akin. Pero ang sabi mo kahit pumangit ako ay ayos lang sa'yo. Ang sabi mo ay ako pa rin ang babaeng mamahalin mo. Pagpapaalala ko sa aking asawa. Ewan ko. Hindi ko rin alam basta nagkagusto na ako sa iba dahil hindi ka na nag-aayos ng sarili mo. Tugon niya. Napakasakit, Papa Dudut. Masakit para sa akin na nanggaling yon sa bibig ni Joshua. Gusto kong isipin na panaginip ang lahat pero yon ay talagang katotohanan. Kaya niya pala ako ipinagpalit doon sa babaeng yon ay dahil sa sexy at maganda yon. Abang ako ay nalolosyang na. Hindi ko maintindihan ng ibang lalaki. Kapag nagpapaganda ka, sasabihin baka meron kang iba o kaya ay hindi mo na sila iniintindi. Kapag naman nalosyang ka sa pag-aasikaso sa kanila ay maghahanap ng iba at mas maganda. Kinabukasan ay naghakot na ng gamit si Joshua. Aalis na raw siya ng bahay. Dahil alam ko na raw na may iba siyang babae ay wala ng dahilan pa para manatili siya doon. Doon na raw siya maninirahan kasama ang babae niya. Bibigyan na lang daw niya ako ng pera para sa amin ng mga anak ko. Siya raw ang bahala sa lahat ng pangangailangan namin at huwag ko na siyang subukan na kumbinsihin na makipagbalikan pa sa akin. Nagmakaawa ako sa kanya. Lumuhod ako. At ang sabi ko ay huwag siyang umalis, ayos lang sa akin na meron siyang kabit basta sa akin siya uuwi. Pero buo na ang loob ni Joshua. Walang nagawa ang pagmamakaawa ko. Mabuti na lang at naroon si Marie at dinamayan niya ako. Nagsorry ako sa kanya kasi nagalit pa ako tapos tama naman pala ang hinala niya noon sa asawa ko. Kinagabihan ay nag-shot kami ni Marie. Nagpakalasing ako para sana kahit saglit ay makalimutan ko ang sakit. Pero kabaligtaran ang nangyari. Imbes na makalimot ay mas naalala ko lalo ang ginawa ni Joshua sa akin at Inaya pa ako ni Marie sa bahay ng babae ni Joshua. Alam niya raw saan yon nakatira dahil kilala niya ang babae. Si Trisha daw yon na nagtatrabaho sa isang mall bilang sales lady. Kung malandi raw si Maria ay mas malandi ang Trisha na yon. Dahil sa lasing na ako ay malakas na ang loob kong sumugod sa bahay ng kabit ni Joshua. Pagdating namin doon ay nagsisigaw ako sa harapan ng bahay. Pinapalabas ko si Trisha at pinagsisigawan ko na malandi siya at isa siyang kabit na maninira ng pamilya. Nang walang lumabas ay kumuha ako ng bato at ibinalibag yon sa pinto ng bahay ni Trisha. Lumabas ang galit na si Trisha na pinagmumura ko. "Hoy, wala kang karapatang murahin ako. Ibalik mo sa akin ang asawa ko," sigaw ko kay Trisha. "Anong ibalik? Eh siya ang kusang pumunta dito. Ilusyonadang losyang. Losyang ka kasi kaya iniwan ka ni Joshua. Tanggapin mo na lang na akin na siya ngayon." Palaban na sagot niya. "Ang kapal naman ng mukha mo. Lumapit ka sa akin para matikman mong mag-asawang sampal ko." Hamon ko kay Trisha. "Sandali ha, may kukunin lang ako. Huwag kang mag-alala dahil pagbibigyan ko ang gusto mo mangyari. Ang tatapang ninyong sumugod sa teritoryo ko ha." Pinagdudurupa niya ako bago siya pumasok ng bahay. Paglabas ulit ni Trisha ay natakot kami ni Marie dahil may itak na siyang iwinawasiwas. Sinugod niya kami at hinabol niya kami habang may dala siyang itak. Sa takot namin ni Marie ay napatakbo kami ng mabilis. Malay ba namin ang miyembro yata ng mananabas ang babaeng yon, Papa Dudut? Nawala ang pagkalasing ko sa nangyari. Bumalik na kami sa bahay at doon ay muli kaming nag-usap ni Marie. Pinagtawanan muna namin ang nangyari, ang tapang kasi namin ang sumugod, tapos nang maglabas na ng itak si Trisha ay nabahag na ang buntot naming magkaibigan. Hindi ko rin kasi akalain na sa payat na yon ni Trisha ay kaya pala niyang managa ng tao. Nang nakita ko si Trisha ay naintindihan ko kahit papaano si Joshua kung bakit siya naghanap ng iba. Napakalaki ng agwat ng ganda at sexy ni Trisha sa akin. Mukha rin siyang mabango at maayos manamit. Hindi na ako nagtaka kung bakit na humaling ng gusto si Joshua sa kanya. Pero sinabi ko sa sarili ko na hindi ako susuko. Babawiin ko ang asawa ko sa kanya. Kami ang dapat na magkasama ni Joshua dahil kami ang ikinasal. Isa pa ay meron kaming mga anak. Papahupain ko muna ang mga emosyon naming lahat bago ulit ako sumubok na kausapin si Trisha at si Joshua. Halos araw-araw ako nagpupunta sa bahay ni Trisha para makiusap na ibalik na niya ang asawa ko. Kapag gabi ay inaabangan ko naman si Joshua sa may labasan at nagmamakaawa ko para bumalik na siya sa bahay at lahat ng effort ko ay walang nangyari, Papa Dudut. Mas lalo akong nagmukhang kaawa-awa. Naging laman na rin ako ng umpukan ng mga chismosa sa lugar na yon. Nang huling beses na nagmakaawa ako kay Joshua ay sinabi niya sa akin na tumingin ako sa salamin para malaman ko kung bakit hindi na siya babalik sa akin. Ang hindi niya alam ay ilang beses ko nang ginawa yon at ilang beses ko na ring nakita ang aking sarili. Hindi na ako maganda, losyang na ako. Mag-iisang buwan na akong nagmumukmok sa bahay at walang ginawa kundi ang umiyak. Hindi na lamang ang sarili ko ang napabayaan ko kundi pati na rin ang dalawa kong anak. Doon na pumasok si Maria at kinausap niya ako at kinumbinse na magpaganda. "Kailangan mong gumanda, Jonalyn. Maniwala ka sa akin," ang turan sa akin ni Marie. "Para saan pa ang pagpapaganda ko? Iniwan na ako ng asawa ko. Saka wala ng pag-asa na gumanda ko. Ang pangit ko na," umiiyak kong wika. Sabi nga nila, the best revenge is to improve yourself. Saka may pag-asa pang bumalik ang ganda mo. Kulang ka lang sa ayos, diet at exercise. Pero don't worry, ako nang bahala sa'yo. Ipapakita natin sa asawa mo na nagkamali siya ng desisyon niyang iniwanan ka niya. Umahalakhak pa si Marie na akala mo ay isang kontrabida sa teleserye. Pinag-isipan ko ang sinabi ni Marie, Papa Dudut. Actually, nakuha ko ang punto niya. Kaya lamang ng time na yon ay sobrang lugmok ako ng kalungkutan at wala akong ibang gustong gawin kundi ang umiyak at magmakaawa kay Joshua. Pero naisip ko rin na kung ganon ang gagawin ko ay kami ng mga anak ko ang kawawa. Nawala na nga sila ng ama, pati ba naman ako na nanay nila ay mawawala sa kanila. Hindi, Papa Dudut. Hindi ko hahayaan na mangyari ang bagay na yon. Kaya sinabi ko kay Marie na payag na ako sa gusto niyang gawin sa akin basta siguruhin niya lamang na babalik ang gandang nawala sa akin. Agad na inumpisahan ni Marie ang pagtuturo sa akin kung paano muling gumanda ang aking kutis lalo na sa aking mukha. May mga ibinigay siya sa akin pang skincare at sabon. May pampaputi pa na kailangan kong inumin. Lahat ng yon ay babayaran ko sa kanya pero kahit daw kailan ko siya bayaran. Kumikitang kabuhayan rin kasi yon si Marie. Pagkatapos ay dinala niya ako sa salon at pinagupitan ang aking buhok. Pinalambot at nilagyan din ng style. Malaki raw ang nagagawa ng style ng buhok para mapaganda ang isang tao kaya doon kami nag-focus. Tuwing madaling araw ay sumasama na rin ako kay Marie sa pagja-jogging at kung minsan ay nagpupunta ako sa mumurahing gym na malapit lang. Binabantayan din ni Marie ang mga kinakain ko. Bawas sa kanin at nakakatabang pagkain. Ang totoo lahat ng yon ay mahirap sa una. Lalo na ang exercise at diet. Parang gusto ko nang sumuko pero nagpapasalamat ako kasi nasa tabi ko lamang palagi si Marie. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na niya ako kailangan na i-guide dahil alam ko na ang mga dapat kong gawin para sa aking pagbabalik alindog. Makalipas nga ang 6 na buwan ay nakita ko na ang resulta ng aking mga pinagagawa, Papa Dudut. Malaki ang nabawas sa timbang ko at gumanda kahit papaano ang kutis at mukha ko. Sa tuwing tumitingin ako sa salamin ay naiiyak ako kasi naibalik ko na ng paunti-unti ang nawala kong ganda. Kahit si Marie ay sobrang proud sa akin. Siyempre hindi ako nakakalimot na magpasalamat sa aking best friend na kahit nachichismis na malandi ay malaki pa rin ang naitulong sa akin. Maraming sinasabi sa akin ng mga chismosa sa aking transformation. Meron na raw siguro akong bagong jowa kaya ang ganda ko. May narinig pa ako na nakakuha ko ng AFAM na nagbibigay sa akin ng pera. Napabarkada na raw kasi ako kay Marie kaya ang landi ko na rin. Ang iksi ko raw magsuot ng shorts at halos lumuwa na ang dibdib ko sa aking mga suot na damit. May nakarating pa sa akin na paganda ako ng paganda tapos yung mga anak ko ay uhugin at pinapabayaan ko na. Excuse me lang. Kahit nagpapaganda ako noon ay never kong napabayaan ang 2 kong anak, Papa Dudut. Sinisigurado ko na okay sila at palaging malinis. Ang mga chismosa kasi sa lugar na yon, basta may mapag-usapan lang kahit na hindi totoo. Well, hindi ko sila pinapansin. Sinabi ko lang ang mga naririnig ko ng magpaganda ako kasi para malaman ng mga listeners na balak mag-improve ang kanilang sarili na marami silang maririnig kaya huwag silang pumansin sa mga yon. Lalo na't wala silang ambag sa life natin. Basta focus lang tayo sa mga goals natin. Sinadya kong huwag magpakita kay Joshua hanggang sa hindi ako nakakasigurado na malaki na ang aking pinagbago. Isa pa'y wala na akong balak na magpakita sa kanya lalo na't alam kong masena sila ni Trisha. Isang umaga pumunta si Marie sa bahay. Inaya niya akong sumali kami sa pasumba ng barangay sa may covered court. Pinabantayan ko muna ang 2 kong anak sa pinagkakatiwalaan kong kapitbahay bago kami nagpunta ni Marie sa pasumba. Siyempre nakasuot ako ng aking Zumba outfit. Pagdating sa covered court ay nakita ko sina Trisha at Joshua. Kapansin-pansin ang pagdagdag ng timbang ni Trisha. Hindi ako sure kung malaki lang ang tiyan niya o buntis siya. Isang mahadera din talaga si Marie dahil hinila niya ako malapit kina Joshua at Trisha na kasali din sa Zumba session. Para daw makita ako ni Joshua at maglaway sa aking alindog na nangangabog. Habang sige kami sa paghataw sa pagsumba ay nakita kong nakatingin si Joshua sa akin. At para siyang nakakita ng isang masarap na ulam. Nakanganga siya at hindi makapaniwala sa mga nakita. Mas itinodo ko pa ang paghataw at pagkembot na akala mo ay kasali ako sa isang dancing competition. Tapos nakita ni Trisha na nakatingin si Joshua sa akin. Nairita si Trisha at hinila na niya si Joshua paalis ng covered court. Pakaramdam ko ay nakuha ko ang tagumpay sa nakita kong reaksyon nilang dalawa, Papa Dudut. Pero sa puso ko ay umaasam ako na sana ay kami pa rin ni Joshua. Nag-iba ang plano ko nang makita ko si Joshua, Papa Dudut. Ang ropok-ropok ko para hilingin na sana ibalikan niya ako ngayong maganda na ako. Makalipas ang ilang araw ay nagulat ako nang biglang sumulpot sa bahay si Joshua. Dire-diretso siyang pumasok at pinaghalikan ng mga anak namin. Simula nang tumira siya sa kabit niya ay noon niya lamang nakita ang mga bata kahit nasa isang lugar lamang kami. "Anong ginagawa mo dito? Himala yata na nakaalala ka." Medyo mataray kong turan. "Namiss ko ang mga bata eh. Ngayon ko lang sila nakita," sambit pa ni Joshua. "Nagpapatawa ka ba? Pwede mong hindi mami sa mga anak mo kung pinupuntahan mo sila rito kahit na isang beses sa isang linggo. Feeling mo naman nasa ibang bansa ka?" Irap ko sa kanya. Ngumiti si Joshua at nilapitan ako. Kinilitin niya ako sa tigiliran at sinabi na porket gumanda na ako ay nagtataray na ako sa kanya. "E ano bang gusto niyang gawin ko? Ipaganda siya at magpatawag ng banda kasi dumalaw siya sa bahay pagkatapos niya akong ipagpalit sa kabit niya?" "Ano ba Joshua? Tigilan mo nga ako sa kakakiliti mo," sabi ko habang pigil ang tawa at kilig. Nagpatuloy si Joshua sa pagkiliti sa akin hanggang sa makaabot kami sa kama. Nagumpisa sa kilitian at nauwi sa basta, "Alam niyo na yon, Papa Dudut. Oo na. Ako na ang marupok. Ako na ang sobrang easy girl at pokmaru. Pero mahal ko pa rin kasi si Joshua kaya ang bilis niya akong napalambot." Matapos pa ang umaatikabong digmaan namin sa kama ay sinabi ni Joshua na nagsisisi na siya sa ginawa niyang pag-iwan sa akin. Hindi na raw niya talaga mahal si Trisha kaya lang ay natatakot siyang iwanan ito dahil palaging nagbabantang magpakamatay. "Gusto ko nang bumalik sa iyo, Jonalyn. Ikaw pala talaga ang mahal ko," ang turan pa ni Joshua. Dahil sa ubod pa ako ng tanga ng panahon na yon ay naniwala ako sa mga sinabi ni Joshua. Simula rin noon ay madalas na nagpupunta si Joshua sa bahay para makipaglabing-labing sa akin. Tuwang-tuwa ako kasi feeling ko ay magkakabalikan na kaming dalawa. Nang malaman ni Marie ang kagagahan ko ay nainis siya sa akin. Sinayang ko lang daw ang lahat ng pagpapagandang ginawa ko. Ipinapaalala niya sa akin na hindi ako nagpaganda para magkabalikan kami na manloloko kong asawa kundi para ipakita ditong mali ito sa desisyon nitong pag-iwan sa akin. Alam ko naman yon, Papa Dudut. Pero mahal ko pa rin si Joshua. At gusto kong mabuo ang pamilya namin. May mga anak kasi kami. Bukod sa aking sarili ay iniisip ko rin sila. Hindi ko pinakinggan ang sinabi ni Marie. Mas nakinig ako kay Joshua kahit minsan na niya akong niloko at pinagpalit. Saka masaya ako ng time na yon. Namiss ko rin ang asawa ko at ilang buwan din na hindi ko naranasan ang haplos, yakap at mga halik niya dahil si Trisha ang nagpapakasawa sa aking asawa. Chance ko na yon para maangkin muli ang tunay na sa akin. Kapag kinakausap ko si Joshua na iwanan na niya si Trisha ay iniiba niya ang usapan. Iginigit ko na parang ako na ang kabit dahil takot siyang malaman ni Trisha na nagkikita ulit kami at may nangyayari pa sa amin. Maghintay lang daw ako at darating kami sa bagay na yon. Umabot ng halos 3 buwan na gano'n ang aming setup. Magpupunta si Joshua sa bahay para magpalabas ng init ng katawan. Hayok siya sa akin, Papa Dudut, dahil nga sa sumeksi na ako at natuto na ulit maging mabango. "Ewan ko sa iyo, Jonalyn. Gumanda ka ulit pero dala mo pa rin ang katangahan mo. Hindi mo ba napansin? Bumalik si Joshua matapos niyang makita na maganda ka na." Inis na tura ni Marie sa akin. "Ibig mo sabihin, hindi niya talaga ako mahal? Nagpupunta lang siya sa akin kasi sexy at maganda na ako?" tanong ko. "Correct. Hindi ka kasi marunong makiramdam. Kung mahal ka niya, iiwanan niya si Trisha. At kung totoong mahal ka niya, hindi ka niya iiwanan kahit maging lumba-lumba ka at mukha ka ng korimaw. Pahayag pa ni Marie. Hindi pa rin ako nagising sa mga sinabi ni Marie na yon. Para sa akin ay deserve ni Joshua ang second chance. Hanggang isang gabi, habang nag-i-enjoy ako sa panonood ng isang palabas sa telebisyon, ay nagulat ako nang dumating si Trisha at pinagbabato niya ang mga damit ni Joshua sa harapan ng bahay ko. Napalabas ako para harapin si Trisha. Matapang ako kasi wala siyang dalang itak that time. Sinigaw-sigawan ko siya at tinalakan. Ang sabi ko'y huwag siyang magkakalat sa harapan ng tirahan ko at sasamain siya sa akin. Sa'yo ng asawa mo, Jonalyn. Ibinabalik ko na si Joshua sa'yo. Umiiyak niyang sigaw. E dinatauhan ka rin na ako talaga ang mahal ng asawa ko. Nagmamalaki kong sagot. Akala ko kasi nalaman na ni Trisha na nakikita ulit kami ni Joshua kaya ko yon sinabi. Tama ka. Natauhan na ako na ubod ng kati ng asawa mo. Hindi na siya nakontento sa akin. Meron pa siyang dalawang ibang babae. Sigaw ni Trisha sabay walk out. Feeling ko ay binuhusan ako ng malamig na tubig sa sinabi ni Trisha. Napatanong ako sa sarili ko kung totoo bang may dalawa pang babae si Joshua. Sa amin na umuwi si Joshua ng gabing yon. Agad ko siyang tinanong kung totoo ba ang sinabi ni Trisha na may dalawa pa siyang babae. Pero tinanggi niya yon sa akin. Nakita ko na hindi siya nagsasabi ng totoo kaya sabi ko ay maawa naman siya sa akin at magsabi siya ng katotohanan. Doon na inamin ni Joshua na meron nga siyang dalawang babae pero hindi raw niya mahal ang mga yon. Binigyan lang daw siya ng pera kaya pinakikisamahan niya. Sobra akong nandiri sa mga narinig ko kay Joshua. Sa galit ko ay pinagtulakan ko siya palabas ng bahay at pinagbabato sa kanya ang mga damit niya. Pinalayas ko siya at hindi tinanggap. Ang sabi ko kahit na hindi na siya magsustento sa akin dahil kaya kong buhayin ang dalawa kong anak nang walang tulong niya. Feeling ko kasi kapag nakikita ko si Joshua ay magiging marupok lang ulit ako kaya mas maganda na putulin ko na ang connection ko sa kanya. Ilang araw din na pumunta ng paulit-ulit si Joshua sa bahay na yon hanggang sa mag-decide akong lumipat na para hindi na niya ako maabala pa. Nagumpisa na akong magbenta ng ulam at naging maganda ang pagtanggap ng mga tao sa aking mga niluluto. Naayos na rin namin ni Marie ang tampo niya sa akin at bumalik na kami sa dati. Grabe ang pasasalamat ko sa babaeng yon, Papa Dudut. Kahit masakit siyang magsalita kung minsan ay siya talaga ang sumasampal sa akin sa katotohanan. Hindi na kami nagkabalikan pa ni Joshua. At ang balita ko ay umuwi na siya sa probinsya namin dahil merong nabuntis na babae. Ako naman ay walang pinagsisisihan sa akin naging desisyon na huwag nang tanggaping muli si Joshua sa buhay ko. Masaya at kontento na ako sa aking dalawang anak dahil hindi ko na kailangan na maging maganda sa paningin nila dahil mahal nila ako kahit na ano pa ang maging itsura ko. Alam ko na may ibang mga listeners dyan na sasabing hindi tama ang ginawa ko. May mga magsasabi na dapat ay binigyan ko ng chance si Joshua pero para kasi sa akin ay nabigyan ko na siya ng chance noon. Pero hindi pa rin pala siya nagbabago. Ayokong makisama sa isang lalaki na sinira ng sobra ang tiwala ko at binalikan lamang ako noon dahil sa nagbalik alindog ako. Lubos na nagmamahal, Jonalyn. Walang masama na paminsan-minsan ay itreat ng isang nanay ang kanyang sarili. Hindi mali na bigyan ng isang ina ng atensyon ang kanyang sarili lalo na kung meron siyang kakayahan. Ngunit hindi rin dahilan para iwanan ang isang tao dahil lamang sa hindi na siya maganda sa paningin ng partner niya. Ang pagmamahal na tumitingin sa panlabas na anyo ng isang tao ay mababaw na pag-ibig. At kung ikaw ay iniwanan ng taong mahal mo at ang dahilan niya ay hindi kaaya-aya ang iyong itsura, ay huwag mong hayaan na maging maliit ang tingin mo sa iyong sarili. Tandaan mo na walang mali sa iyo at minsan ay hinahayaan ng Diyos na mawala ang maling tao sa buhay natin dahil nalalapit na ang pagdating ng tamang tao. Sa mga kagaya ni Jonalyn na nagmahal, nasaktan at gumanda, dapat ninyong ipagmalaki ang inyong journey dahil sa kabila ng pagiging malupit sa inyo ng mundo ay nagawa ninyong bumangon. Sana ay huwag mawala ang tapang at determinasyon sa inyong mga puso para lumaban sa mga darating pang mga hamon ng buhay. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka sa Papa Dudut Stories. Kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.